The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at syempre sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, ang maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico ay walang sawang ibibigay sa mga masugid naming mga taga-subaybay. Abangan nyo mamaya, dalawa sa inyo ang maswerteng matatawagan at makakatanggap ng maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Kaya naman, ano pa ang hinihintay ninyo? Yayain nyo na po uli ang inyong buong pamilya, lahat ng inyong kamag-anak at lahat ng inyong mga kabarangay na mag-online na at siguraduhin nakapalo na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, TikTok at YouTube at Ako Bicol Tabang ora mismo at manood na sa aming programa. Partner, umpisahan na natin ang pagbibigay serbisyo publiko. 14 anyos na binata na damay sa isang rambulan na naganap sa Kabitma nito, Albay. Kwento ng ina ng biktima, inutusan lang daw nila ang kanilang anak na bumili ng kanin. Subalit makalipas lang daw ang ilang oras, ay nabalitaan nila na tinamaan na raw ang kanilang anak ng ligaw na bala. Sa ngayon, ang malaki nilang problema ay ang kanilang babayarin sa ospital. Kasama natin ngayon ang mga magulang ng binata o binatilyo na sila Ronnie Tapaw at Leia Bagay. Magandang hapon sa iyo, Brad. Magandang hapon din po, sir. Ikaw yung tatay. Apo. Oo. Magandang hapon din sa iyo, nanay. Din po. Okay, kumusta po ang kalagayan ng inyong anak ngayon? Sir, nung isang araw po, kinausap po ako ng doktor. Sabi ng doktor, hindi po natin masasabi, sir, kung hindi porket maganda po yung vital signs niya ngayon, hindi po natin masasabi na stable na siya. Kasi yung baga niya po, as of now daw, hindi pa raw po mahina pa yung function. Kailangan po daw talaga natin na ipagdasal po talaga. Okay. Maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano po tinamaan ng ligaw na bala at paano po nangyari itong pagkakatama ng bala sa anak po ninyo? Nagano daw po kasi labas ng baril yung pong suspect. Okay. Tapos nagsipagtakbuhan po yung mga bata. Pati po yung anak ko kasama doon. Natakot po. Tapos yun po. So may nangyayaring away doon Opo. sa lugar na yon. Nagpulasa, nagtakbuhan yung mga bata, Opo. binatilyo kasama yung anak ninyo. Opo. Tapos siya po yung tinamaan. O may nagpaputok, biglang Opo. siya na yung tinamaan. Opo. Okay. Kilala nyo ho ba yung mga kung sino yung mga nagrarambulan doon? Yung mga nagkakagulo? Opo. Yun po yung suspect si Rodante po. Rodante Dado. Tapos yung anak niya po si Vicente Dado. Yung po ang nag-umpisa doon. Okay. Alam nyo ba kung paano nagsimula ang gulo or nagkagulo doon sa lugar? Ang sabi lang po doon, yung anak daw nun ni Rodante Dado, yung po ang nag-umpisa. Nagbasag ng bote. Tapos po, nagalit Paano yung... napunta pala yung anak ninyo doon sa lugar na yun? Nandun ba yung bibilhan ng kanin? Opo. Doon po. Ano yun? Resto Karinderya? bar po. Resto bar. So kaya napunta siya doon. Opo. Hindi naman siya kainuman, hindi naman siya nakipag-inuman doon. Hindi naman po siya dapat kainuman. Siguro po nakita yung barkada na nandun din po. So may mga kaibigan siya na nandoon, Opo. nakitambay na siya doon. Opo. Ilang oras na nung inutusan niyo siyang bumili ng kanin, mga ilang oras siya nawala? Ilang kanin bang bibilhin? Sabi niya po, kakain daw po kasi siya eh. Kumain na kami, kaso kulang yung... So siya na lang naman ang nangangailangan ng kanin. Opo, may kasama po siyang barkada, si Dennis po. So nagpaalam, bibili ng kanin, napadaan doon sa resto bar, doon yung kanin, may nagiinuman, nakalimutan na yung kanin. Opo. Kailan po nangyari itong insidenteng ito? November 19 po, sir. November 19. Opo. Magandang hapon po sa inyo, Mrs. at Mr. Nababanggit niyo po, Mrs., na itong dalawang suspect, kung nagkaroon ng rambulan,
nadamay itong anak nyo. Ngayon po ba ay nakapagsampa na kayo ng reklamo sa PNP? Opo, na-file na po yung kaso. Mhm. Ano daw po yung sabi ng PNP? Ano po yung, kumusta yung pag-uusad po ng reklamo ninyo? Naisampa po yung, yung frustrated homicide po. Kasong frustrated homicide po ang naisampa Opo. dito po sa mga suspect. Opo. Pero nung time po ba na nabaril itong anak ninyo ay nahuli po itong mga suspect? Opo, yung si Rodante lang po, yung nakabaril. Yung nakabaril mismo ang nahuli ng PNP. Opo. After po nung insidente, saan na po ninyo na po, pinuntahan yung anak po ninyo? Or paano nyo po nalaman na nabaril na nga po yung anak ninyo? Sinundo po ako doon ng barkada niya. Ako po ang nagdala sa kanya sa ospital, sa Manito. Mhm. So sinundo po kayo ng kaibigan ng anak ninyo. Opo. So before po yung nangyari, may nakwento po ba sa inyo yung anak nyo na meron siyang nakaaway, Wala meron siyang po. kagalit? Wala po. Ang totaling mga kaaway po nung nung tatay nung nakabaril po, yung kaibigan ng anak ko po. So malinaw po na sa investigasyon po ng PNP, talagang nadamay lang po itong anak ninyo Opo. doon po sa pangyaring pangbabaril. Opo. Opo. Ngayon po, Mr. and Mrs., na andito po kayo sa aming programa, ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Ang kailangan po namin ngayon yung matulungan po kami sa sa hospital bill po ng anak ko. Opo. Matanong ko lang po kayo, sir, ano po yung trabaho nyo, Mr.? Ngayon po sir, ma'am, nandun po ako sa Cavite nagtatrabaho, security guard po. So umuwi lang po kayo dito dahil po gusto nyong makita at alagaan yung anak ninyo. Opo, umuwi po talaga ako ma'am. Ano po yung pakiramdam, sir? Nasa malayo po kayo, tapos ang alam nyo po, nasa mabuting kalagayan yung pamilya mo, pero umuwi po kayo dahil po may nangyari sa anak ninyo. Di may paliwanag ma'am eh. Di may paliwanag yung bang sakit na, hindi may papaliwanag na Nakita nyo na po, tang utak. opo, nakita nyo na po ba ngayon yung suspect, yung may kagagawan po sa Hindi anak pa po ninyo? ma'am, hindi pa po. Pero nasa bilangguan. Wala po, nagpiyansa. Nakapiyansa. Nakapagpiyansa. So malinaw, partner, na yung kaaway nitong suspect na nakabaril ay yung kaibigan ng anak niya. So natural siya yung kasama, medyo siguro naabutan, nagiinuman. Lasing po kasi. Ilang taon na po yung anak nyo, Nay? 14. 14, batang-bata, no? So, hindi nyo lubos akalain na sa murang edad, Ganito yung mangyayari. ganito yung mangyayari sa anak ninyo. Eto. Opo, nanay tatay, para ura mismong tugunan ang pangangailangan ng inyong anak, makakausap po natin sa linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, Sir Joss, Ma'am Remy. Opo. Ma'am LB, ano po ang pwedeng maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldi dito sa binatilyo na ngayon ay nasa ospital pa pala dahil tinamaan nga ng bala ng baril? As of now, Sir Joss, kausap ko po yung mga social worker. In-endorse ko na po yung case ng pasyente ni Tatay. Sasagutin po natin yung lahat ng deal ni Tatay na pwedeng sagutin ng Ako Bicol MAI. And then yung din po na available sa atin, pinapaprovide ko na po na ibigay lahat sa bata. Okay? So, Miss LB, nababanggit nyo na inaasikaso na itong kinakailangan o itong hinihinging tulong nitong mag-asawa para sa kanilang anak. Pero ano po yung mga kailangan nilang dalhin para po mas lalong mapabilis ito pong pagtanggap nila ng tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Yes po, Mr. Remy. Inform na din po si Tatay na regarding po sa requirements, medical abstract, hospital bill, valid ID, and then po yung quotation kung magkano yung abot yung bill nila, ibigay lang po sa amin sa Malatans para makalabas kayo ng wala kayong babayaran. Yun. Partner. Ano po, Diretsahan na tulong ura mismo. Napapalakpak si Mrs. dahil doon sa napakinggan niya. Nanay, kahit wala pa pong final billing, ngayon pa lang po, nakakasigurado na po kayo na pag lumabas po yung final bill, sagot na po ng Ako Bicol Party List. Ano po yung masasabi niyo po, Nanay? Maraming salamat po sa inyo, ma'am, sir. Sandali lang, meron pa. Huwag ka muna Huwag magpasalamat ka muna ng todo. magpasalamat. Baka hindi na ibigay yung meron pa dyan. Pasalamatan muna natin si Ma'am LB. Ma'am LB, maraming salamat, Ma'am LB. Mabuhay po kayo. Yes po, maraming salamat at Merry Christmas po sa ating lahat. Ay, Merry talaga, Christmas, Miss LB. December Yan 1 na talaga, naman, December oo. 1. Merry Christmas, Miss LB. Siguro nakatanggap na ito si Ma'am LB ng ano. Nang biyaya mula sa pong may kapal Ay, partner. nagme-Merry Christmas na eh. Eto po, Nanay, tanggapin niyo po itong
Andyan pa si Miss LB. Andyan pa. Oo. sige. Tanggapin niyo po ito, nanay, na cash assistance mula po ito sa aming programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At Maraming salamat. bukod po dyan, syempre Maraming meron pa salamat pong padala ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico para sa inyo. Opo. Okay. So ulitin ko lang po, nanay, tatay, sagot na po ng Ako Bicol Party List ang bayarin niyo po sa ospital. At syempre, yan pong cash assistance para naman po kahit po nasa ospital pa, meron na po kayong panggastos sa anuman pong pangangailangan ng inyo po. Maraming salamat. Ano po ang gusto nyong iparating kay Congressman Saldico sa Ako Bicol at dito sa palatuntunan ito? Maraming salamat po, Congressman, sa tulong ninyo. Sana'y marami po kayong matulungan na gaya namin. Maraming salamat po. Medyo naibsan na ba yung inyong pag-aalala sa malaking babayarin? Sa malaking babayarin po, opo, pero sa kalagayan po ng anak namin. Medyo mabigat nag-aalala pa rin pa po rin kasi nasa ICU pa po hanggang ngayon. Opo. Sabayan Hiling po lang namin, natin yan. sabayan lang po natin ang panalangin. Panalangin po. At kasama po namin ang inyo pong anak sa aming panalangin na tuluyan Maraming na po siya salamat po. gumaling po. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mula sa Camarines Norte, isang dalaga na tinamaan ng sakit na dengue, humingi ng tulong na mabayaran ang kanyang hospital bill. Ang ating pagtugon, abangan. At para sa tuloy-tuloy na maagang pamasko ni Saldico, isa mula sa inyong mga kaaksyon ang mapipiling matawagan at makakatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Partner, mula naman sa satellite office ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa Camarines Norte, humihingi ng tulong si Emabel Pababero, ang tiyahin ni Christine Nesortado na 20 anyos at kasalukuyang nasa ospital matapos magkaroon ng dengue. Hindi raw nila mailabas ang kanilang pamangkin sa ospital dahil hindi raw nila alam kung saan sila kukuha ng pambayad sa kanilang hospital bill. Makakausap natin si Emabel. Magandang hapon sa iyo, Emabel. Ay, magandang hapon din po sa inyo, madam. Sa inyo po, sir. Opo, matanong lang namin, ilang araw na po bang naka-confine sa ospital ito pong si Christine? Bali, 10 days na po kami, madam. 10 days, so mahababang araw na din na iginugugol niyo po sa ospital. Pero sa ngayon po, kumusta po ang kalagayan niya ngayon? Okay, as of now po, okay naman na po yung pamangkin ko, madam. So, bali, yun na lang nga po ang kailangan namin ay yung pangbayad sa hospital bills po. Opo, so medyo naging stable na po itong kanyang platelets at okay na po siya ngayon. Pero matanong po namin, nanay, malamok po ba sa inyo pong lugar kaya po ay nakakuha ng sakit na dengue ito pong pamangkin po ninyo? Ano po kasi, madam, yung pamangkin ko po kasi, nagbo-board po siya. So ibig sabihin, hindi po doon sa bahay nyo nakuha itong sakit na dengue? Yes po, madam, hindi po. Opo. Pero sa inyo pong pamilya, siya lang po ba yung nagkaroon ng sakit na dengue? Yes po, ma'am. Okay. Matanong ko lang, ito bang si Christine ay nagtatrabaho o nag-aaral pa? Nag-aaral po siya, sir. Kolehiyo? Yes po, college po. Okay. Bali, third year student po siya. Yung bang pinagbubordan niya, malamok daw ho ba yun? Kasi Ano po kasi yung tinitirhan niya po ngayon yung boarding house niya. Bali, malapit po siya sa ilog, sir. Ayun. So siguro maraming basura dun sa ilog, kaya malamok. Yes, yes po. Opo. Okay. Lalo na ngayon, medyo umuulan-ulan na. Umuulan. Yung Okay. marami partner yung So, mga, alam mo ang partner yung sitwasyon namin po lamok, dito ngayon, maulan. nabubuhay yan partner, itong nagkumakagat Sa mga malinis sa na mga tubig. malinis na tubig na na-stock. Na-stock. Halimbawa, sa gulong ng Oo, sa sasakyan. bote ng soft Bote. drinks or kung saan pa man. Okay. So, gaya ng nababanggit mo, medyo okay-okay na itong pamangkin mo, si Christine, pero ang kailangan nyo ngayon ay yung pambayad. Yes po. Ayun. Eto, makinig po kayo, ate, para sa maaring tulong. Makakausap din natin ngayon ang Ako Bicol Party List Coordinator na si Chabelita Barbecho, ang Medical Assistant for Indigent Patient in Charge Coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Daet, Camarines Norte. Magandang hapon, Miss Chabelita. Magandang hapon rin po. Apo, Miss Chabelita, katabi mo ngayon si ate at humingi ng tulong para sa kanyang pamangkin. Ano ang maaari nating maitulong ang Ako Bicol Party List para dito kay Christine? Yes po, si Miss Emabel po ay lumapit sa ating tanggapan. Letter na ibibigay natin. Nasa magkano yung halaga? 18,000 po. Yung hospital bill po ni Ma'am ay sasabit po sa inyong. Ayan, you're welcome po. Huwag kayong mag-alala po, may team kami dyan sa Camarines Norte na aalalay po sa inyo hanggang makalabas na po ng ospital. Ito pong pamangkin nyo. Mabuhay po kayo. Mabuhay din po ang inyong po. Okay. Mabuhay partner ang ating programa. Ay, mabuhay. Lahat ng dapat mabuhay, mabuhay. Ayan. Ikaw din partner, mabuhay ka. Buhay na buhay. Ayan. Eto na. Ay, mga kaaksyon, tatawagan na natin ang unang maswerteng napili na mabigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Hello? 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 Ay, ano pong pangalan po ninyo? Marites Reglos po. Marites Reglos, taga saan po kayo? Taga Olongapo City po. Olongapo City. Lagi ho ba kayong nanonood ng palatuntunang ito, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico?
Yes po. Ayun. Ayan, Miss Marites! Gaano kalakas ang boses nyo pag kayo ay nagmamarites? Yes! Malakas po! Napakalakas! Yes! O, imarites mo na dyan sa lugar nyo na manood at makinig sa Kubicol Tabang Ora mismo para manalo din katulad mo ng 500 pesos. Yes po. Ayan. Saan nyo po gagamitin na Marites ito pong 500 pesos na napanalunan po ninyo? Pag-load ko po sa anak ko para po sa data niya. Ayan, pang-load. Ano po ba yung trabaho niyo, nanay? Ano po yung trabaho nyo? Housewife po. Housewife. Uy, matindi. Saludo po kami sa mga housewife. Mahirap maging housewife. Oo, natutuwa si nanay. Mahirap Ano? po. Malaking tulong po ba ito, nanay, sa inyong 500 pesos? Opo, tulong po para sa pang-data ng anak ko. Okay. So, congratulations sa iyo, nanay. Anong gusto mong sabihin kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol? Ay, maraming salamat po at isa po ako sa atili pong maswerte. Okay. Salamat po. Huwag niyo pong ibababa ang telepono at may staff kami nakakausap sa inyo para kung magkausap kayo kung paano makarating sa inyo yung 500 pesos. Opo, sige po, sige po. Bye! Bye! Yun, partner. Isa pa lang yun sa winner natin ngayong araw na to. Eto na, partner. Uy, Friday ngayon, kaya dalawang partner yung mananalo. Kaya pala. Yes, every Friday, partner, dalawa ang winner. Eto na, tatawagan na naman natin ang pangalawang maswerte na napili na mabigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya isa sa mga lagi nating taga-subaybay. Magandang hapon! Magandang hapon, ma'am. Ayan, ano po yung pangalan nyo, sir? I'm Steven Van po, ma'am. Steven? Yes po. Ano po yung apelido? Sigal. Steven Riel po, ma'am. Oh, Steven Rial. Akala ko Magkatulong Sigal. partner, Steven Sigal. Artista po ba kayo? Sir, lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Yes po, ma'am. Lagi po ako nanonood ng Tabang Ora mismo. Okay. Ayun. Ano pong trabaho niyo, sir? Ngayon, as of now po, sir, jobless po ako. Fresh graduate po ako. Ayun. Ano bang tinapusan niyo? I'm taking course of Bachelor Business Administration, Major in Operation Management po, sir. Business Administration. Kung ikaw ay bibigyan pagkakataong magka-business, anong business ang gusto mo? Tungkol ba sa mga monkey or sa agri o ano? Kahit ano po, sir, basta yung Basta marangal na negosyo. Yes po, Okay. Opo, Okay, so, Steven. Winner ka ng 500 pesos. Yan. Saan mo gagamitin itong 500? allowance po, ma'am. Allowance, dagdag allowance. Okay, congratulations. Ano ang gusto mong sabihin kay Congressman Saldico at sa palatuntunang ito? Maraming salamat po kay Saldico at sa programa po ng Tabang Ora mismo. Malaking tulong po ito, ma'am, sir. Salamat po. Alright! You're welcome. Congratulations po sa inyo. Huwag nyo pong ibababa ang telepono at may staff po kami nakakausap para po makuha nyo itong maagang pamasong handog mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ayun, Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil 24 na araw na lang Pasko na, partner, ang magang pamaskong handog ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy pa rin. Pero, sa susunod na linggo, mga kaibigan, mga kababayan, ay sa halip na 500 pesos, dodoblen, partner! 1,000 piso na. Or sa halip na 500, 1,000 na ang ating ipamimigay araw-araw. Siyempre, partner, ganun din ang mechanics. I-follow nyo lang ang aming social media account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Facebook, YouTube at TikTok at manood lang ng aming programa. I-comment nyo lang ang inyong pangalan, lugar at cellphone number at baka ikaw nang maswerte naming matawagan. Pero partner, parehas lang yung mechanics. Yes. Pero yung mapapanalunan, yung partner, mas doble. malaki. Ayan, Ayun. partner, there's more. Marami pa, partner. Eto pa. At sa December 25, araw mismo, partner, ng Pasko, isa ang maswerteng mapipili at mabibigyan ng 5,000
Pesos! Mula pa rin yan, partner, kay Congressman Saldico. Sana, Ayun. partner, ako na yung manalo. Ay, malay mo, bago mag-December 25, baka madagdagan pa yan. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang ala-1 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.